Huwag mong i-divert ang issue. Ang tunay na issue dito ay ang confidential funds. Kung paano nyo ginasta sa Office of the Vice President at noon sa Department of Education ang ipinagkatiwalang pondo ng bayan sa inyo. Hindi po birong halaga ito. 125 million pesos noong December 2022 na ginasta ninyo sa loob lamang ng labing isang araw. At noong 2023, Pinagkatiwala sa inyo ang mahigit sa 600 milyong piso as confidential funds. Paano nyo ginasta yan? yan? ang tunay na issue. Pero syempre, dahil nga ikaw ay reyna ng gaslighting at ikaw mismo ang involved dito, ayaw mong pag-usapan ng mga bagay na yan. Kaya dito sa live streaming mo, una, mistula kang na-demote. Pusit. Kasi bakit? Parang naging spokesperson ka ni Attorney Suleika Lopez. Ano ba talaga meron sa inyo nitong si Attorney Suleika Lopez? Sandali nga lang mga tol. Muli nga nating puntahan yung post ni Montulpo. Hanapin ko ngayon Montulpo to Sara Duterte. Oh, ito ah. Tingnan natin. Ayon dito sa pilstar.com, basahin po natin ang balita ah. Kasi nagtataka talaga tayo bakit ganito siya ka-concern sa kanyang chief of staff. Pero sa iba namang mga tauhan niya, eh, ewan ko ah. Iyoko na nga mag-comment tungkol doon, basahin na lang natin itong balita. Kaya di maiwan, ayon sa headline, BP Sara, Suleika matagal magkasintahan Montulfo. Balita po ito noong November 24, 2024. Pero ito ay pumutok sa mga nakalipas pang mga araw eh. Oh. Matagal na anyang may relasyon. Si Vice President Sara Duterte at ang kanyang Chief of Staff na si Soleika Lopez. Ito ang ibinunyag kahapon ng dating kolumnista na si Ramon Tulfo sa kanyang Facebook account. Sa social media post, nagtanong si Tulfo kung bakit ayaw iwanan ni BP Duterte ang kanyang chief of staff na si Lopez. Alam niyo kung papanoorin niyo nga po yung video sa pagitan ng dalawa, talagang parang uh, Romeo and Juliet eh. O, tinignan niyo to ha. Papakita ko lang. O, ito nasa hospital sila niyan. Sa Veterans Hospital. Tapos, ito yung pagkakataon kung saan si Lopez ay itatransfer na ng ating magiting na general na si Police Brigadier General Nicolas Torre III. Panoorin po ninyo ito mga tol. Furthermore, please allow the access of her personal decisions during her confinement. The attorney will also be afforded full visiting rights of the following people: Senator de la Rosa, Senator Annie Marcos, Vice President Sarah Duterte. Please advise that all hospital safety guidelines should be followed as a follow result of on the station practices. For sick compliance, for sick and immediate compliance. Signed, huh? uh, yon. Yeah. Uh, yeah. Nakita niyo naman siguro yung pagkakayakap kaya hindi tuloy maalis sa isipan ng tao ngayon kung totoo ba itong kismis ni Montulfo Ituloy po natin ang binabasa po nating balita. Si Lopez ay nasa kustodiya ng House Quad Committee matapos siyang isite in contempt dahil sa umano'y pagsisinungaling sa mga testimonya kaugnay sa Confidential at Intelligence Fund ng Office of the Vice President. Actually, correct po natin itong balita. Hindi po pagsisinungaling ang dahilan kung bakit siya po ay na sight in contempt. Ang tunay na dahilan po ay yung kanyang attempt, yung undue interference in particular. No? Yun po ang tunay na dahilan. Kasi yung lying, ibang section po yun doon sa rules ng ating committee. Ayon po sa dating kolumnista, Lubha ang pangangalaga ng bise Presidente sa kanyang Chief of Staff, kaya nagdesisyon siyang samahan ito. Sa piita ng kamera na ipinagtataka naman anya ng mga kongresista. Okay, ito ang sagot. Si Sara at Suleika ay matagal magkasintahan. Nakasaad pa sa Facebook post ni Tulfo. Matagal na rin anyang alam ng mga taga-dabaw ang relasyon ni na Sara at Suleika. Di ba niyo nahahalata? Sara is a dyke or lesbian, tomboy or ACDC siya. Pwedeng sa lalaki at sa babae. Siya ay bisexual, pahayag pa ni Tulpo. O so yan po ah, binasa lamang po natin ang balita. Kaya kayo na po ang bahala kung kayo po'y maniniwala sa chismis ni Montulfo. Balik tayo dito sa pagiging spokesperson ni Sara Duterte kay Atty. Suleika Lopez. Kasi on behalf of the family, siya ngayon yung nagsasalita. Uh, on behalf of the family of Lopez, particular sa ina nito, siya ngayon ang nagpapasalamat sa kanilang mga supporter sa pagsuporta daw kay Atty. Lopez. City at uh, nandito po online sa social media Nagpapasalamat po ako sa inyong suporta sa akin at nagpapasalamat po ako sa pagprotekta nyo. Unang-una po kay Yusek Zulaika Lopez at uh, sa lahat po ng mga personnel ng Office of the Vice President. Lalong-lalo na po bukas dahil meron na naman pong hearing doon sa House of Representatives Inunahan niya ang hearing mamaya, ano? Kasi malinaw mga tol na trying hard itong si Sara Duterte ngayon na ilihis talaga ang tunay na issue. Siguro hindi na para sa mga majority ng mga Pilipino kung hindi para na lamang mapanatili nila yung kanilang magandang imahe kuno sa kanilang mga supporter. Pero sabi nga nung nag-comment dito sa video na ito, Matatalino na ang mga tao, hindi na mauuto. Enough is enough. Nakakaumay na, sabi ng isang nagkomento. O, tuloy natin. Um, na ang Committee on Good Governance. Nagpapasalamat din po ang pamilya ni Yuset Laika Lopez, lalong-lalo na ang kanyang ina na si Nina Tanglaw, sa inyong tulong sa kanyang anak, sa inyong pagbabantay sa kanya. Alam po natin, malaki po yung trauma na pinagdadaanan niya ngayon. Minsan po nakakahawa dahil po... Bawa effect talaga sila, no? <laughs> Nak ng teting na yan. Kung ganyan ang nangyayari kay Atty. Soleika Lopez, wala tayong magagawa. Eh, kung paniniwalaan natin yung mga ebidensyang ipinapakita sa House of Representative, hindi siya inosente. Malinaw na meron siyang partisipasyon dyan sa paggasta ninyo ng confidential funds. Sa harassment and threat to her life, wala pong katotohanan ang sinasabi nitong si Sara Duterte na hinaharas itong si Sulayka Lopez or tin-threatened ang kanyang buhay. Guni-guni lang po nila yon. Binasa na po natin kahapon sa ating programa at uulitin po natin ngayon ang mga tunay na pangyayari dyan po sa buhay nitong si Attorney Sulayka Lopez while she was detained inside the facility of the House of Representatives for those persons na nasight in contempt. At for the record, or for our reference, ulitin po natin, ito po yung tunay na pangyayari. Wala pong life-threatening situations. No? Guni-guni lang po nila yon. Statement. Office of the Secretary General, November 24, 2024. Number one. Alleged refusal to allow lawyers entry. Ito ah, magpo-fall kasi ito doon sa akusasyon nila ng intimidation eh. No? Wala pong nangyari na pang pagpigil sa mga abogado ni Suleika Lopez. The office of the sergeant at arms has no record of any lawyer being denied entry to meet with attorney Suleika during the service of the transfer order at 11:27 p.m. Before any lawyer arrived at the House of Premises, Vice President Sara Duterte entered Attorney Lopez's detention at 11 p.m. and introduced herself as her legal counsel. The Vice President and Attorney Lopez refused entry to House security personnel serving the transfer order, prompting the latter to read the order from outside the room. At 12:25 AM, attorney Lopez, other lawyer, attorney Litogo was granted access to the detention center. Ang lino-linaw. Ano, sila pa nga yung nag-interrupt doon sa ginagawang legal ng mga house personnel na ito. Kaya huwag nilang i-gaslight ang publiko at palabasin na merong life-threatening situation, no? Guni-guni lang nila yon. Tuloy po natin ang pakikinig kay Pusit. Alam ko po, busy po kayo lahat. Lahat kayo, kailangan maghanap buhay dahil mahirap ang buhay ngayon. Hmm. Pero... Ang lakas mang gaslight, ano? Kunyari, sympathetic sa mga Pilipino. Huh. Alam mo, Sarah Duterte, kung talagang may malasakit kayo sa taong bayan. Sana sa loob ng panunungkulan ng iyong ama, anim na taon yon napabuti ninyo ang buhay ng mga Pilipino. Bumuti ba ang buhay ng mga Pilipino sa panahon ni Rodrigo Duterte? Hindi. Statistics will tell us na ang napakaraming Pilipino ay nawala ng hanap buhay. Na napakaraming mga Pilipino ang halos walang makain sa kanilang kapagkainan. Hindi nyo may dedenaya yan. Fact yan. At syempre, kung ikukumpir mo sa kasalukuyang gobyerno, napilit ninyong sinisiraan yung mga binanggit ko na susolusyonan kahit paano. Mula sa napakaraming unemployed na mga Pilipino, unti-unti itong na napapababa, napapababa ng kasalukuyang gobyerno. Sa pamumuno, nang tinatawag mong walang kakayahang maging Pangulo, hindi kayang mag-decide at hindi kayang piitin ang mga ginagawa ni Speaker Martin Romualdez. Ayon sa iyo yan. Pero lahat yan ay kabulaanan. Ha? Yan ay guni-guni mo lamang sapagkat kung meron mang sigurong galit na galit ngayon sa isang tao, hindi si Pangulong Bongbong Marcos para sa iyo hindi si Speaker Martin Romualdez para sa iyo, nor si First Lady Lisa Marcos para sa iyo. Kung hindi ikaw, Sara Duterte, para kay Speaker Martin Romualdez. Galit na galit ka sa kanya. At the same time, sa galit mo na yan, dinamay mo na si Pangulong Bongbong Marcos at First Lady kung saan binantaan mo pa ang tatlong binanggit ko na personel ah, uh, yung mga opisyales ng ating gobyerno na tunay na minamahal ng taong bayan na iyo pang ipapapatay. Ha? Huh? Isang pagkakamali mo yon sa iyong live streaming dahil hindi mo pinagagana ang iyong utak kung meron ka man. Nag-emotional breakdown ka siguro o kaya sabihin na lang natin meltdown. Kaya yung mga bagay-bagay na hindi mo dapat sabihin ay nasabi mo. Tuloy natin ang pakikinig. Kailangan kasi natin ito mga tol i-address. Hindi para sa paniwalaan si Sara Duterte. Kung hindi ipaliwanag sa ating mga kababayang Pilipino, kung ano po ang tunay na sitwasyon, nandyan kayo para magpakita at magbigay ng suporta sa akin at sa opisina ng Vice President. Gusto ko lang ipaalala sa ating mga kababayan na ayaw natin ng kaguluhan. Yun naman pala. Kung makatotohanan ang sinasabi mo, ayaw mo ng kaguluhan, eh bakit nang gugulo kayo? Hindi malayang pamamahayag ang ginagawa ninyo. Panggugulo ang ginagawa ninyo. Paglabag sa batas. Lalong-lalo na ikaw isa kang abogado. Sabi nga ng isang dating presidente ng Integrated Bar of the Philippines, ikaw ay maliwanag na lumabag sa inyong code of conduct bilang abogado at maliwanag din na sa iyong mga pahayag lumabag ka sa batas. Una dyan ang grave threat at ayon sa kanyang legal opinion, e eh papasok din daw po ito para sa attempted stage ng murder. O hindi na po si Tapuan ang nagsasabi niya na kung hindi isang abogado. Kasi hindi naman ako abogado eh. Kung ako lang abogado, ididikti ko talaga sa harapan ng publiko yung paglabag mo sa batas eh. O, tuloy natin ang pakikinig dito. Na tayo ay may karapatan sa peaceful assembly at tayo ay may karapatan na magsalita. O, hindi inaalis sa inyo yan. Inalis ba? E eh, sa panahon ng tatay mo, inaalis yan. Naalala niyo si Ronel Mas? Ha? Di ba si Ronel Mas nagbiro lamang sa Twitter na siya'y magbabayad daw ng 50 million pesos sa sino mang makakapatay kay Rodrigo Duterte. Isang biro na wala namang kakayahan yung taong tutuhanin Pero ano ang ginawa ng Duterte administration? Pinahanap. At nang mahanap ito, arestado. Kahit sinasabi na yung arrest niya ay invalido. Pero ano ang ginawa ng Department of Justice? Pinangatwiranan na valid daw ang warrant of arrest. Pero kinalaunan, kumatig ang hustisya at hindi natuloy ang kaso laban kay Ronel Mas. O, kaya huwag niyong i-divert. Kayo, malaya kayong nakakapagsalita ngayon. Hindi katulad ng mga kritiko sa panahon ni Rodrigo Duterte. Kapag ka nag-criticize ka, either makukulong ka, katulad ni Leila de Lima, o mapapatay ka, ang daming mga napatay sa panahon ni Rodrigo Duterte. Kapag ka hindi ka naman napatay, eh definitely aatakihin ka ng mga trolls kasama ang mga vlogger ng mga Duterte. Sisirain ang iyong pagkatao sa harapan ng publiko. Ganon ang style ninyo. Kung ano yung nararamdaman natin at gusto nating makita mula sa ating gobyerno. Ang gusto natin makita ay genuine public service. Hindi ka ba kinikilabutan sa sinasabi mo? Makatotohan serbisyo publiko. Aba, nakakahiya naman niya tayan coming from your mouth. Ano ba ginawa mo bilang Secretary of Education tapos may lakas ka pa ng loob diyan babanggitin mo na maayos ka na naging secretary of education talaga lang ano ba ginawa mo bilang vice presidente ng Pilipinas mamigay ng mamigay ng assistance pero kayo mismo ayaw nyo sa ayuda ano yon double standard kapag kayo ang nagbibigay ng assistance okay sa inyo at ayaw nyo itong tawaging ayuda pero kapag ka iba ang nagbibigay, which is million ang nakikinabang ng mga Pilipino, tinitira nyo ito at tinatawag mo in your previous live streaming na vote buying, na bagong forma ng pamimili ng boto. Nakakahiya talaga. Napaka self-serving mo, Sara Duterte. No? Kung maalala nyo po, hindi ako sumama o sumali kahit sa anumang panawagan ng pagtanggal sa Pangulong Marcos sa kanyang pwesto. Talaga. Alam mo, Sara Duterte, kahit ikatwiran mo ngayon dito na noong March 12, 2024, sa liwasang Bonifacio sa City of Manila, nang ikaw ay pumunta, hindi mo masasabi sa amin. O kung sinasabi mo man sa amin, hindi mo kami mapapaniwala na ang pagbibigay mo ng suporta para kay Apollo Kibuloy ang dahilan kaya ka nandoon. Maliwanag na hindi para kay Apollo Kibuloy ang rally na yun. Kung hindi ang panawagan na patalsikin o pababain si Pangulong Bongbong Marcos. At hindi lang yun yung unang pagkakataon na ginawa mo yun. Noong January 28, 2024, kasabay ng paglulunsad ng bagong Pilipinas, Brand of Governance, ng ating kasalukuyang gobyerno. Ano ang ginawa mo? Umaten ka pansamantala dahil kalihim ka ng edukasyon sa luneta at after mong magsalita doon, wala kang respeto, hindi mo inintay man lang na dumating ang Pangulong Bongbong Marcos, ikaw ay lumapid ka, lumipad ka agad papunta ng City of Davao. At on that occasion, ano ang ginawa ninyo? That, way, that was the first maisog rally intended to call for the resignation of the president. Tatawa-tawa ka doon, especially while your father lambasting our president. Tinawag ng at ng iyong ama, ang ating Pangulong Bongbong Marcos, na bangag at adik. At ipinananawagan ng napakarami na tumayo sa stage nung panahon na yon na dapat bumaba na sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Your mere presence shows otherwise sa sinasabi mo na ito Sara Duterte. Bumisita ako sa rally ng Kingdom of Jesus Christ sa Bonifacio noon dahil nakikira nakiramay o na, nagkikipagsimpatia ako <laughs> sa kanilang nararamdaman at hirap na pinagdadaanan ang lagi kong panawagan sa taong bayan ay hingin, idemanda sa gobyerno na ibigay nila ang serbisyo na karapat dapat para sa mga Pilipino. Simulan na natin. Pal na talaga nito. Nagagawa niyang sabihin yung mga bagay na yan pero sila hindi nila magawa. No? Di ba tumitingin sa salamin ng tao na ito? Hindi niya ba nakikita yung kanyang sarili? Sige, simulan. Saan? Sa bigas. Kung pangako ang pag-uusapan, aba, napakarami niyong ipinangako sa taong bayan, Sarah Duterte, na hindi niyo tinupad. Sa mga campaign promises, dapat po, pag ang politiko ay... Oh. Ito, mga tola, ah, malinaw na ito ay panggagaslight na malinaw na ito ay panglilihis na ng issue. Huwag tayong magpapadivert. Ina-address natin ngayon ito hindi dahil na dadivert ang ating atensyon. Kung hindi, mas lalo nating ipinapaalala sa ating mga manonood at sa publiko na ang tunay na issue, hindi yung mga sinasabi niyang pangako na hindi daw tinupad, kung hindi yung confidential funds na hanggang ngayon hindi nila maipaliwanag. Na magbibigay ng 20 pesos per kilo na bigas. Dapat ay tinutupad yon dahil binoto ka ng mga tao base sa mga sinabi mo. Base sa mga kampanya mo. Kaya dapat... Kilabutan ka naman ng balat mo o sarili mo dyan. Dapat sabihin mo yan sa tatay mo, Sara Duterte. Tinupad ba ni Rodrigo Duterte ang kanyang pangako? Somehow, yung iba natupad. Pero, majority sa mga Pilipino, binastos ni Rodrigo Duterte. Nanonood ako kay Atty. Claire kahapon eh. Sa isang banda ng kanyang programa, eh, inalala ni Attorney Claire yung pangako nitong si Rodrigo Duterte na siya'y magde-jetski papunta sa Spratly para patunayan na siya'y matapang na Pilipino at willing ipagtanggol ang West Philippine Sea. Pero doon, pinaalala rin ni Attorney Claire na ang ginawa pala ni Rodrigo Duterte ay isang panggagago lamang sa ating mga kababayang Pilipino. Kasi tinawag niyang mga mga gagong naniwala daw sa kanya. Di ba? Pag si Rodrigo Duterte nangako, okay lang. Tapos tatawagin pang gago mga Pilipino. Sa kayang 20 pesos na kilo ng bigas, napakalumang naratibo nyo na yan. Ilang beses kailangan bang sabihin sa harapan ng publiko na hindi yan pangako? Yan ay pinapangarap ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero ayaw ninyong tulungan bakit? Kasi legasya yan eh. Kapag ka nagtagumpay si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pangarap na yan, lalo kayong mababaon sa kayo yan. Binibigay yan lahat. Kung anum, anuman ang sinabi ng isang tao, ng isang politiko, ng isang kandidato sa entablado, dapat nakikita yan ng taong bayan. At higit pa, dapat ang nakikita natin hindi tayo dapat nagihirap, hindi tayo dapat pinapahirapan, <laughs> kundi dapat nagpapakitang gilas ang ating gobyerno. Nas Ginawa mo ba yan? Ginawa niyo ba yan? Sa City of Davao na lang tayo, sino ang mga taga Davao dito? Wala bang mahirap sa City of Davao? Tanungin ko nga kayo mga tol. Wala bang mahirap sa City of Davao? Kaya nasasabi ito nitong si Sara Duterte. Pero ang statistika, iba ang sinasabi. Ang City of Davao, particular na ang Davao region, kabilang ito sa mga lugar kung saan napakaraming mga mahihirap. Kaya Sara Duterte, kilabutan ka sa sinasabi mo. Ang lakas mo mang gaslight. Sila ang pinakamagaling pagdating sa hustisya at karapatan ng mga mamamayan at kabutihan kaunlaran at peace kalinaw kapayapaan sa bayan ulitin ko dapat hinihingi natin sa ating pamahalaan ang karapat dapat para sa isang maunlad at mapayapang lipunan. Nakapatawa <laughs> talaga ito si Sara Duterte. Nagpapatawa ka ba? Huh? Ah? Coming from your mouth? Ang teting talaga. Sige, tuloy nga muna natin ito mga tol. Tuloy lang natin ha. Ah. Mga kababayan, nararamdaman ko kung ano yung matagal nyo yun nang nararamdaman. Hindi totoo yan. Ang nararamdaman ng taong bayan, paghahanap ng mustisya. Hindi lang sa pondo ng bayan, kung hindi sa libo-libong mga taong pinapatay dahil sa pangalan daw ng pagkikipaglaban sa ilegal na droga. Kasalanan ng tatay mo yun yon ang tunay na naghahanap ng ustisya. Eh, wag mo kaming lihisin, Sara Duterte. Sinubukan ko na magtrabaho. Ayan. magtrabaho mag ka ba talaga? Isang malaking katanungan para sa atin yan mga tol. Nagtrabaho ba talaga ito sa Department of Education? I don't think so. Pag-upong pagkaupungan itong si Secretary Sani Angara, ang dami ng mga revelasyon na nangyari. At higit sa lahat, pagupong pagupo ng Secretary Angara, nagbago yung takbo ng kalidad kaagad ng edukasyon sa atin. Eh. Parang unti-unti kaagad umaangat. Eh. Kasi yung standard na sinet mo bilang kalihim ng Department of Education, napakababa. Kaya wag mong sabihin dito na nagtrabaho ka ng maayos. Trabaho ng maayos sa Department of Education dahil yun naman ang aking pangako sa inyo. Ginamit ko ang pangalan ko, Sara Duterte, Inday Sara Duterte. Sabi ko sa inyo, trabaho, edukasyon, mapayapang pamumuhay. Pero anong nangyari? pangako niya raw ang edukasyon at mapayapang pamumuhay. Kailan ba nagkaroon ng kapayapaan sa buhay ng tao? Partikular sa panahon ni Rodrigo Duterte. Takot ang namayan eh. Hindi kapayapaan. Kaliwat ka na ng pinapatay. Hindi ka ba matatakot doon? Ha? Please, Sara Duterte. Umarap ka sa salamin. Tingnan mo yung sarili mo kung ano yung pinagsasasabi mo. Binastos ang budget, ang Department of Education. Hindi ko na kailangan magbigay ng ebidensya. Nakikita nyo, hmm. sa Jen Kapal na mukha nito. Abugada ka ba talaga? Alam mo, kung abugada ka, dapat alam mo kung ano ang kahalagahan ng ebidensya. Hindi pa pwedeng ikaw yung nag-aakusa. Tapos hindi ka magbibigay ng ebidensya. Napaka-basic lang ng principle na yun, di ba? Na kung sino ang nag-aakusa, siya ang magpapatunay. At ang paraan ng pagpapatunay ay ang pagpapakita ng ebidensya. Tapos ngayon sasabihin mo, hindi mo kailangan maglabas ng ebidensya. Ano yun? Kung sinabi mo, tama na kagad, totoo na kagad ang kapal ng pagmumukha mo. Pusit. Kung gano'n ang paniniwala mo. General, Appropriations Act. Simula sa NEP, papunta sa GAB, papunta sa BICAM, papunta sa BATAS. Nakikita natin yon. Dapat hinihingi natin na matino ang mga namumuno sa atin kapal na mukha talaga, no? <laughs> matino. Ang tanong, matino ka ba, Sara Duterte? Saan banda katinuan mo? Hindi ko talaga mawari yung mga tol, eh. Kung saan banda ang katinuan itong si Sara Duterte, eh. Ito, wala sa katinuan ng taong magsasalita ng ganito eh. Partikula sa isang sitting president eh. Balikan nga natin yung balita. Ah. Kasi baka sabihin ninyo, chismis-chismis lang eh. Although, ito naman ay lantad na talaga sa harapan ng publiko dahil ito ay kaliwat kanan na napanood na po natin sa mga balita. Pero muli nating ipapaalala kung gaano ka nag-meltdown. Hindi matino ang taong nagsasalita ng ganito. Or he was lying through his teeth to get the votes of people. <coughs> <coughs> Ina-nim yung lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Oh, by the way, ah, isingit natin ito. I-correct natin yung panggagaslight ng mga DD sheets. Una, tungkol kay Katunying, hindi po loyalista nor PBBM supporter si Anthony Taberna. Huwag po natin paniniwalaan yung sinasabi ng mga tanga at ginagamit si Anthony Taberna para po pumabor sa kanilang mga naratibo. Kung napanood po ninyo ang buuan, kabuuan ng live streaming na yon ni Anthony Taberna, binira niya pa nga doon si Tambalustay Sara Duterte. Puntahan natin ang shared post nitong si pareng Ngayam Dison. Na? Saka huwag tayong magalit kay Anthony Taberna, mga tol, dahil hindi fit yung naratibo niya sa atin. Hindi po siya PBBM supporter, hindi po siya loyalista. Kaya from time to time, magkikriticize po yan sa ating Pangulo, sa ating gobyerno. Oh, sabi dito ni Ayam Dison, tama ka tunying. Bakit ba natatakot tumarap si BP Sara Duterte? Aharap nga lang naman at sasagot sa mga tanong kung walang katiwalian, ano nakakatakot sa pagsagot sa kongreso? Oh, binira ni Anthony Taverna si Sara Duterte. Tapos palalabasin nila si Pangulong Bongbong Marcos in particular pa binibira ni Kato niyo. Hindi. Nagbigay lamang siya ng isang salita na maaring hindi katanggap-tanggap sa atin pero wala tayong magagawa. Hindi siya loyalista. Hindi siya PBBM supporter. Siya ay nasa gitna daw. Kaya wala tayong magagawa doon. Let's not insulate Vice President Sara Duterte sa mga kamali. Ano yung mga eh, ang problema kasi sa kanya, mayroong sasagutin lang eh kung meron bang katiwalian, kung wala, ba't ka matatakot humarap doon? Eh, ikaw nga yung nakakaalam kung merong uh, merong uh, kanyan, merong uh, uh, katiwalian yan o wala. Sa kanila naman nakakita. Apat na, apat na withdrawal ng 125 million uh, each, kalahating billion, Sabihin nyo, hindi nyo alam kung yung mga papel na hindi dumaan sa inyo. Hmm. Hindi po ba, mga diba? kababayan? Tapos yun, in ninyo, binibira ni Antone Taberna, particular si Pangulong Bongbong Marcos. Nag-criticize siya, hindi natin dinidina na yun. Kaya ako di ako nagagalit kay Antone Taberna, mga tol. Malawak ang isipan ko bilang isang PBBM supporter, hindi ako na-open sa mga ganyang bagay kasi nasa demokrasya po tayo eh. Kung valid ang kritisismo, okay yon At sa totoo lang inaamin ko, mas maraming alam si Kaan Katunying kaysa sa atin sa larangan ng gobyerno. O baka sabihin ninyo, kinakampihan mo si Anthony Taberna. O sige, aaminin ko, kinakampihan ko siya kasi naniniwala ako na tama yung kritisismo niya dahil nasa demokrasyang bansa tayo. Welcome sa akin yun. Even the president, sabi niya, ang mga kritisismo ay kanyang tinatanggap para mas ma-improve niya pa further yung kanyang pagseserbisyo sa ating mga kababayan Pilipino. Even his son, si Sandro Marcos, ang kongresista ng 1st District ng Ilocos Norte. Ganon din ang paniniwala. Kaya bakit natin kagagalitan si Katonying? Dapat, alam nyo mga tol, yung mga nasa gitna, niyayakap natin. Hindi natin inaaway. Magparami tayo, hindi tayo dapat nagbabawas. Ngayon, balik tayo dito sa pag-meltdown ni Sara Duterte ganitong tao, ganitong pananalita ang wala sa katinuan. Ginigit-git nyo yung mga tao ko dyan sa envelope na yan. Lisa Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video? Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Huwag kayong magpapadala sa mga komento lamang naming mga vlogger, mga tol. Panoorin nyo ng buo yung live streaming ni Katon yung para hindi po kayo nalilihis. Magalit kayo sa akin. Kung magalit kayo, I don't care. Pagka wala nang nanonood kay Top Ganun lang yun. Pero paninindigan ko kung ano ang tama at dapat. Ito po yung kabuuan oh, ng live stream ni Cantonny. Masakit yung mga sinabi niya. Umaramdamin tayo. Pero kung bubuksan po ninyo ang inyong isipan, dapat welcome sa atin ito. Panoorin po natin muli. Kung gusto so, Sabi dito ni Cantonny eh. So, sa mga una, ano na ang nangyayari sa ating bansa? Kasi huh? yung lahat, mga kababayan, Wala okay. sikatan yung uh, uh, nakita. Ano? Dito, dito tayo. Okay, nakita ko na. Tayo. Gusto ko lang tapun sa si Naniwala lang kayo sa isang babae? What is happening to our country, Mr. President? Ano nangyari? Ano nangyari sa Unity Team? Ano Uulitin ko. Hindi loyalista nor PBBM supporter si Anthony Taberna. Kaya hindi natin ini-expect yung commitment na meron tayo, na meron kayo para makita natin sa kanya. Parang gusto kong kung pwede lang ibalik yung uh, yung uh, nakaraan, ano? Eh uh, ay nako grabe. We expected too much from our leaders pero ngayon po nangyari uh, po sa bayan natin nahati. Ano? Nahati po ang bayan natin sa Totoo naman tong sinasabi ni Antonin Taberna eh. Polarized tayo, nahati talaga. Pero hindi si Pangulong Bongbong Marcos ang may kasalanan kung bakit nahati tayo. Alam niyo na kung sino may kasalanan. At... Uh may kanya-kanyang uh, interest. Dati mataas pa ang pag-asa natin, baka sakaling uh, umunlad ang bayang ito, magkaroon pa ng chance ang uh, uh, umasenso. Pero anong nangyari po sa atin? Kailangan kailangan mo ngayong parebang, kailangan mo ayong kumampe dahil may nag-aaway na dalawa kailangan mong may kampihan. Ito yung mga preliminary statement ni Anthony Taberna na maaaring kinasama ng loob ng mga loyalista at ng mga PBBM supporter. No? Kasi lumalabas sa kanilang mga komento, like for example, puntahan natin si kasamang content creator. Nakalimutan ko bigla ang kanyang pangalan. Ano? si sino ba yung vlogger na yon nakalimutan ko bigla yung pangalan niya di ko maalala yung pangalan ng vlogger anyway tuloy muna tayo rito baka mamaya maalala ko ganun ba mangyayari sa atin yung ba mangyayari sa atin hindi ba pwedeng nasa gitna lang tayo objectively pinanunood natin kung saan pupunta ito What Michelle Mitch, galit ka siguro kay Anthony Taberna. Kaya mo nasasabi yan dahil sa mga sinabi niya. Ngayon, ito na nga yung sitwasyon eh. Pinapaliwanag na natin. No? Hindi siya loyalista. Hindi siya PBBM supporter. Anong ine-expect natin sa kanya? At all times, kakampi kay Pangulong Bongbong Marcos? Hindi natin ine-expect yon sa isang tao na hindi loyalista at PBBM supporter. 'Wag tayong maging maramdamin dahil kinikritisisy ang pangulong Bongbong Marcos. Nasa demokrasya po tayong bansa. Wala po tayong pinagkaiba sa mga Duterte supporter kung hindi po natin iwi-welcome ang kritisismo. Kuwentong 'yun siguro ang uh, ang tanong natin eh. Hindi po ba, mga kababayan? Ano bang naging ugat ng lahat ng ito? Bakit ba Uh, all praises sila sa isa't isa nung nag-uumpisa up to the time na mag-resign uh, si VP Sara lahat naman ng sinasabi dito ni Antonio Taberno totoo naman 'di ba all praises sila sa isa't isa ang ating pangulo pinupuri si Sara Duterte si Sara Duterte pinupuri si Pangulong Bongbong Marcos katotohanan ito mga tol wala tayong magagawa dito eh ah Lilinawin ko lang sa inyo, ha? hindi ako iglesia ni Kristo. Baka kasi sabihin ninyo, iglesia ni Kristo ka, kaya mo kinakampiyan si Anthony Taberna. Hindi. Doon ako sa tama at dapat. I alam nyo naman yan yung paniniwala natin dito sa programa natin. Eh. Kaya nga ang dami nang umaalis kay Top 1. Eh. Dahil naninindigan ako kung ano yung tama at dapat. Nung binira ng mga vlogger si Anton Lagdameo, ang ating special assistant to the president, ang daming nagalit sa akin ng mga loyalista at mga PBBM supporter kasi mas naniniwala sila doon sa mga vlogger na bumibira kay Sap Anton Lagdameo. Kinumpara pa nila ako. Sabi nila, mas maraming nanonood sa kanila. Sinong paniniwalaan namin? Ikaw, nakakaunti ang nanonood. Okay lang sa akin yun. Sige, magsipaglayas kayo dito. Pero sino ba ang naging tama sa huli? May basihan ba yung paninira nila kay Anton Lagdameo? hanggang ngayon kasama ng ating pangulo. 'Di ba? Sa kanyang tungkulin bilang DepEd eh maayos pa naman silang dalawa. Ang, ang tinutukoy ko po si Pangulong Bongbong Marcos at si uh, VP Sara Duterte. Pero ngayon po, inabot na tayo ng... Ba't kaya tayo nagkakaroon? <laughs> Ano nangyari sa atin mga kababayan? No? O, sasagutin natin si Antonio Taberna. Ang nangyari, winawa lang hiya tayo ng mga Duterte. Yun ang katotohanan dyan. Kaya nagkakaganito ang bayan. Again, hindi natin masisisi si Anthony Taberna dito eh. Mga tol. No? Ang problema kasi sa atin, marami tayong ina-appreciate na ginawa ng tao isang banda. Pero kapag ka hindi pumabor bigla sa naratibo natin yung ginawa ng tao, lahat ng mga nagawa na yan ng tao sa nakalipas ng panahon, kakalimutan na natin. Ako nagkamali ako kay Anthony Taberna noon eh. ba diba, binira ko ito? Nung ito binibira si Attorney Vic Rodriguez, ipinagtanggol ko si Vic Rodriguez nung mga panahong iyon. Pero nagkamali ako. At tama si Anthony Taberna. Hindi ko kinakalimutan yon Kung hindi dahil sa kanila. Kung hindi dahil kay Thinking Pinoy, kay Anthony Taberna, hindi malalantad ang kagaguhan na pinagagagawa ni Vic Rodriguez. Tapos dahil lamang dito sa mga sinabi niya sa programa na ito, kakalimutan natin yon Huwag tayong ganoon. Ano nangyari sa atin? Ay, naka. So anyways, kung panonoorin nyo ng buo ito, mauunawaan ninyo na mas binira dito ni Anthony Taberna si Sarah Duterte. Nasa gitna siya eh. Huwag natin i-expect na lagi siyang kakampi kay Pangulong Bongbong Marcos. Tuloy natin ang pagiging meltdown na tao dito nitong si Sarah Duterte pinakita mo ang muka ng tao doon sa video message mo. Hi, Nikki. This is Nikki. She's been working with us for the longest time. We trust. Alam mo, tenfold. Totoo naman yan eh. I agree with Kato Nying. Mas malala ang korupsyon. Malamang, i-edit ito ng mga DD shit. Uulitin ko, I agree with Ka Tuning, as you said, tenfold. Mas malala daw ang korupsyon ngayon, sabi ni Tuning. Totoo naman. Hindi ba korupsyon tong pinagagagawa ni Sara Duterte? Mas malala ito. Mas malala ito sa pork barrel scam ni Nafoles. Nangyari ito sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos. Wala tayong magagawa doon. Madi-deny mo ba yan, tenfold? Tama si Atron Sala. Well, lumala korupsyon dahil kay Sara. Yun ang punto doon. Totoo ang sinabi na yun ni Anthony Taberna. Mas malala dahil wala nang lalala sa korupsyon ngayon ng confidential funds. At doon binira ni Anthony Taberna itong si Sara Duterte. Puntahan natin yung video ni Sir Benji Contreras. Ha? Huh? Kasi mahaba yung... oh, tignan yun natin to ah. Sabi dito na Sir Benji Contreras, pumili lang ng porsyon ng mga DD sheets sa live stream ni Anthony Taberna at yon ang kanilang pinost para batikusin ang admin. O oh, pakinggan naman natin ang sinabi niya tungkol kay Sara sa CF at maging sa COA. Kaya sana lawakan ninyo ang isipan ninyo mga tol. Tunayan in the past na yung COA mismo ay kasabwat ng mga government agencies. Kasabwat ng government agencies sa... Saan at kanino si Katon Ying? Nasa gitna daw siya. Wala tayong magagawa. Nasa gitna siya. Yun ang paniniwala niya. Huwag natin pilitin na kumampi siya sa atin. Is use of funds. Kaya hindi po pwedeng iasa sa COE. Bagamat dapat uh, ang presumption of na, uh, ang presumption natin, eh, may regularity sa pagtatrabaho po nila. So, yes, nabuksan ni VP Sara, pero this... O, sabi ni Tenfold, eh yung 51 billion yung pulong nung nakaraan admin, sama mo pa ang parmalee. Mas okay, okay nga ngayon kasi at least ngayon iniimbestigahan di tulad dati. Sagutin kita dyan, Tenfold. Yung 51 billion, alam natin, pero bakit hanggang ngayon walang proper investigation na nangyari? Isa rin yan sa malaking katanungan sa akin. Ayoko kong i-criticize ang gobyerno eh dahil PBBM supporter ako. Pero bakit walang investigation na ginawa? Isang tanong lang yan sa akin. Hindi ko kinikriticize ang gobyerno natin. Mahal ko si Pangulong Bongbong Marcos. Kung yung 51 million, billion pesos na binabanggit mo, at ahalong katin natin ngayon yan tenfold, tatamaan dyan si Pangulong Bongbong Marcos. 'di ba? Naiisip niyo po ba 'yon? Kaya nga yung mga dilaw at pink, 'yan ang issue sa atin, hindi niyo ba napapansin 'yon? Bakit walang investigasyon na isinasagawa sa 51 billion pesos? Pero syempre, ayokong i-brought out 'yan. Pero kayo nagbo-brought out, wala tayong magagawa. Please. Bago natin ibuka ang ating mga bibig, siguraduhin po natin na hindi tatamaan si Pangulong Bongbong Marcos. Yung sa Parmali, wag nating sabihin na hindi yan naimbestigahan kasi may kaso na po ngayon yan. Alam nyo po ba yon tenfold? Na si Sekretary, dating Sekretary Francisco Duque at si Undersecretary Lau, kumakaharap na sa kasong graft and corruption? Yun, naimbestigahan. At ngayon, may kaso na. Tuloy tayo dito. Should that stop with OVP? Dapat lahat ng may confidential funds, daan-daang milyon, bilyon-bilyon piso, ginagastos na po nila sa ganyan. Ayun Mga nga, tenpole tenfold eh. Iimbestigahan niya ng executive kung may magre-reklamo. Eh, wala nga nagre-reklamo. Yun ang problema. Ngayon, kung walang magre-reklamo, tapos hindi iniimbestigan, sino tatamaan? Tanungin kita, Tenpol, sino tatamaan? Di ba si Pangulong Bongbong Marcos? Kaya ang tanong lang natin palagi, saan dinala ni Congressman Pulong Duterte ang 51 billion pesos? Hanggang doon lang ang kritisismo ko doon. Dahil pag nag-further ako pa doon, tatamaan si Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, balik tayo ulit dito kay Sarah Duterte. Sir, you sent me written instructions about money, millions a month. Hmm. Ito yung mga malinaw na ebidensya sa sinasabi ni Sarah Duterte dito eh na siya mag-aakusa pero hindi siya magbibigay ng ebidensya. Ganun yun eh. Banat siya ng banat, particular kay First Lady Lisa, pero ayaw niya magbigay ng ebidensya. Tuloy natin yung latest na live streaming niya. Sinabi nila, ako daw ay krung-krung. Ako daw ay baliw. Ako daw ay wala sa tamang pag-iisip. Ano bang sabi ko sa inyong lahat? Psychological test? Kahit ano yan? Hindi namin kailangan yan, Sara Duterte. Kung may nagsasabi man sa iyong baliw ka, so be it, Pero hindi namin hangad ang resulta ng drug test mo, nor your psychological or neuropsychological test. Ang kailangan namin, yung kasagutan sa paggasta mo ng confidential funds. Neuro-psychiatric test? Kahit anong pang test yan, gagawin ko yan. Dagdagan ko pa ng drug. Babalikan kita, Lisel C. Paano nga iimbestigahan dahil kasabot ang COA? Yung 51 billion ni Pulpulong, sabit dyan ng DPWH. Aba, mahirap yung ganyang statement, Lisel C. Ang daming magagalit sa akin ngayon na follower natin sa ginagawa ko. Pero naninindigan ako sa tama at dapat eh. Hmm. Tatamaan si Pangulong Bongbong Marcos, lisel si sa sinasabi mo. Ha? Tatamaan si Pangulong Bongbong Marcos 'yon. Porket ba may kasabwat sa COA? Porket sabi tang DPWH hindi na iimbestigahan ni Pangulong Bongbong Marcos? Paki Pakipaliwanag nyo nga sa akin yun Lizelcy, pakiulit nga. Please, wag tayong gagawa ng mga statement na maaaring sa huli si Pangulong Bongbong Marcos ang tatamaan. Nakukuha niyo yung point ko dito, mga tol? Ha? Nakukuha po ninyo? Tapos may nagsasabi pa dito itong Nancy Flores Santos. Mag-English ka kaya ng straight. To prove your smart, Alec. Nancy Flores Santos, nag-iisip ka po ba? O ako ba yung pinapasama, pinapatamaan mo ng kailangan ko mag-English dito? Pag nag-English ako dito, walang manonood sa akin. Saka kung si Sarah naman ang sinasabihan mo, hindi basihan ang pagsasalita ng English ng katalinuhan. Dapat alam mo yan. Language lamang ang English. Hindi ang measurement ng intelligence ng isang tao. Anyway, medyo nadadivert tayo sa mga issue. Ano? Ina-address ko kasi yung mga concern ninyo. Eh. Ngayon, ipunto na natin ito. Sa akin lamang, Uulitin ko kung ano ang tama at dapat doon tayo. Ngayon sa pag sa salita ko niyan, wala akong pakialam kung sino ang tatamaan. Kahit followers pa natin sa programa natin. Hindi ako nagagalit sa inyo. Malaki ang utang na loob ko sa inyo. Pero hindi naman ibig sabihin porkit may utang na loob ako sa inyo, magbubulag-bulagan ako dahil yun yung nararamdaman ninyo. Hindi ako katulad ng ibang vlogger na para wag umalis sa kanila yung mga manonood nila, ipi-please yung kanilang mga manonood. Hindi ako ganun. Marami nang nagalit kay Tapuan dahil naninindigan ako. Huwag tayong igit sa lahat gagawa ng mga bagay-bagay at pagsasalita ng mga bagay-bagay na sa huli ang tatamaan si Pangulong Bongbong Marcos. Ganun ko pinapahalagahan ang pagsuporta ko at pagtatanggol ko kay PBBM. With that, maraming maraming salamat mga tol. Hanggang dito na lamang. Lagi po nating tandaan at shoutout po sa inyong lahat. Kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe si always by for now mga tol.